Hi guys! Welcome back to my channel. In today's video, I'm gonna be vlogging our stay here in Clark. We're a Manila-based cabin crew but we'll be staying in Clark for around 5 days or mga 1 week. Kasi dito kami mag-duty sa Clark International Airport at dito kami binigyan ng work duties or mga flights o lipad. Itatry ko mag-vlog habang nagwo-work pero hindi rin masyado kasi hindi siya pwede. Pero instead, I'll be vlogging more on the hotel that we'll be staying in, which is Quest Hotel Convention Center here in Clark, Pampanga. So without further ado, let's get right into the video. Quest Hotel. Quest plus Clark. Hi guys, welcome back. Say hi ka naman. Ay, ang cute mo dyan. Hello. Hi guys. Hi guys. Welcome to my guys. Hi vlog. Welcome to my guys. Say hi. Hi guys. We're exploring Quest Hotel. Bawal ba dito ka na? Bawal eh. Guys, first, gusto ko muna kayong i-room tour dito sa room ko, dito sa Quest Hotel, dito sa Clark. Sorry, medyo makalat yung room ko kasi kagabi or kahapon pa kami dumating dito sa Clark. At syempre, nag-ayos na ako ng gamit. Nandiyan na yung mga kagamitan ko. Pero disregard nyo na lang yung kalat. And I'll just show you guys the accommodation and what you can expect here in Quest Hotel in Clark, Pampanga. Alright guys, room tour muna. So, ako lang yung nagsistay sa room na to kasi single occupancy siya. Pero dalawa yung beds, may extra bed naman dyan. Kasi extra lang siya. Pero dito ako natutulog sa isa, ayan. Kaya magulo siya kasi natulog na ako dyan. Pero ayan, tapos may table. Ang ganda ng chair nila, oh, aesthetic. Oh, sino ka dyan? Ang ganda. Feeling ko sakto lang na single or solo room lang kami kasi one lang yung chair and one lang yung table.
Ayan, ito yung food na kasama. I mean, kasama lang dito sa room, pero kailangan mo bayaran kapag ikaw ay kukuha dyan. So, hindi ako kumuha dyan kasi may bayad siya. Kasi may baon naman akong foods. Ayun yung mga baon kong food. Tapos, hindi rin ako masyado kakain ng baon ko kasi may breakfast, lunch, and dinner naman na sa baba, sa restaurant ng Quest Hotel. So, ayan, may TV pa. Ito yung gamit ko, mga flight things. Ito nga pa yung tsinelas nila. Ang cute, diba? Soft siya. Tapos, ito yung may fridge, may vault, and may gawaan ng coffee. Ayan, kung gusto mo ng coffee dito sa room, tuwing tanghali or hapon, meron dyan. May kasama ring blow dryer. Dito rin sa baba, may blow dryer din. At syempre, merong bathroom na kompleto in every hotel. Mga uniform ko. And yung luggage ko din. Tapos, ito yung view sa aking room. Ayan, simple lang naman siya. Very naturey. Doon banda ata may park. Pumunta kami dyan ng kalipad ko kagabi. Ang ganda ng city lights. Ang ganda ng tawag dun, Christmas lights dyan pag gabi. Ngayon kasi hindi kita kasi nga, hindi naman gabi. Pero ayan. Ayun siya. Yung harap ng hotel. So guys, we'll be staying here for around 5 days. And this will be where I'll be staying for 5 days. And I'll be showing you guys the bathroom. So, ito yung pinto. Tapos, ito yung bathroom. Sorry kung medyo magulo din yung bathroom. Pero, wag niyo lang pansinin. Ayan yung bathroom. So, ayan. Shower. Meron kasamang toiletries, hand soap, bath soap, toothbrush, toothpaste, and may baso din for toothbrush. And dito sa shower, ayan siya. May kasama rin shampoo and bath gel. Kompleto. May extra towels din. Yung mirror. Ayan siya. Tapos may gantong mirror pa para pwede mong i-zoom in habang nagmi-makeup ka. Ayan siya. So, ayan lang naman. Very simple lang. Maliit lang din yung bathroom. Sakto lang for single occupancy. Ayun. And di ko nga pala napakita tong lotion. May hand lotion naman sila. Siyempre, kailangan natin yan para hindi mag-dry ang buhay. Este ang skin. Ganyan. Our third day in Clark, and I'm gonna have my breakfast again. So I'll take you guys with me. Hey guys, I'm having my lunch. I've got the margarita pizza. It has mozzarella cheese, tomato, and basil. So let's eat. Thank you, Quest Hotel. Hi guys, so I'm gonna be having my dinner now before our flight later. This is a tuna avocado brioche sandwich from the hotel's menu, and I'm just having a normal cup of coffee. Yay, so let's eat! So guys, ansong ako lang kasi ngayon ko lang naisip buksan yung light or yung lamp na table lamp. Pero ayan, ganyan na siya pag mas maliwanag. Sobrang sarap nito guys. Pag napunta kayo dito sa Quest Hotel, dito sa Clark, o kaya sa iba nilang branches, orderin nyo tong tuna avocado brioche sandwich. Malaki siya. Tapos ang sarap. Oh my god, I love it.
Hi guys, it's our second to the last day here in Quest Hotel in Clark, and I'm having my lunch. This is the Hainanese chicken. Parang chicken breast siya na malasa. Tapos may rice, may konting vegetables, at may soup. Tapos ang daming sauce nung chicken. Tinikman ko na siya. Ang sarap niya. Yung pagka chicken breast niya hindi dry or anything. Goods naman. Ayan siya. Yung ka dyan, T. Anong nabili mo?